Hello guys, welcome back to Marvi's Unboxing. So meron tayong i-unbox ngayon na package from Fortnite. So kasi riding season is almost here, so bumili tayo ng accessories natin para sa helmet. As usual, yung mga accessories and gears natin sa Fortnite natin binibili yan. Fortnite Canada, Fortnite.ca. Anything you need for motorcycle is there. So let's open it. Yung mahiwagang pangbukas. So nabili ko siya last Sunday, dumating kanina. Actually kahapon pa to dumating. Kanina ko lang na pick up sa post office kasi hindi nila iniwan sa porch. So kailangan pa natin puntahan sa post office. Nakalagay is fragile. So ang bilhin natin is AGV pinlock. Yan, AGV pinlock lens para sa K1, K3SB, tsaka K5. So ginagamit to, nilalagay ito sa visor para hindi siya mag-fog. So yan. Next one is bumukas yung computer. So the next one is yung ating visor. Yan, AGV din. It's a GT2 system, pinlock ready, iridium blue. Ang kulay niya is iridium blue. So I think size medium, large, XL to. So compatible to sa size natin kasi size XL ako. So iridium blue yung kulay. So there are 5 colors: clear, smoke, silver iridium, iridium blue, tsaka iridium gold. So pinili natin is iridium blue. So yan. Ano ba? Oh, wow, may sticker na kasama. First time ang dami-dami ko lang na order sa Fortnite. Ngayon lang sila nagpadala ng sticker. Thank you guys. So yan, empty. So una natin buksan is yung pinlock. Yung pinlock. Kasi pag bumili ka ng helmet sa AGV, clear yung kasamang lens, yung visor. So pwede ka naman mag-shades lang pagka isisinaga ka ng araw. So yan, buksan natin. Ano ba to? So yun nga, riding season is almost here in Canada kasi spring na at tumataas na yung temperature. So yung motor natin is 4 na buwang naka-stock doon sa garahe. Pero naka-ano naman siya, battery tender, so everything is okay. So once na nag-hit yung magandang weather, magra-ride tayo. Yun nga lang, syempre 4 months na nasa storage, kailangan i-check mabuti. Check mabuti yung motor kung everything is working good. Since bago naman yung motor natin, tsaka naka 96 kilometers lang ako, siguro masyadong problema, tsaka naka battery tender naman siya. So yun, pinlock. So what's inside? Kanilang owner's instruction na hindi binabasa. Yun lang, instruction. Tapos pinlock is ano nga pala, it's a company like it's a Italian company that's specialized in like this kind of fog resistant insert lens. So hindi lang sila sa AGV gumagawa, gumagawa rin sila sa ibang brand ng helmet. Meron din yata for like those high-end helmet na RI, Shoei, yan, mga ganyan. So
Yung. Oh, ganun lang. Ganito lang siya guys, oh. Nice. Kulay dilaw. Why is it yellow? So, sabi clear pero yellow. Why? Baka may ano. Yeah, I think meron siyang ano, clear protective layer. Okay, anyway. So yun, ito yung pin lock. So next naman natin is yung ating visor. Naka 96 kilometers lang, di mo lang umabot ng 100. Pero ngayong taon na to, susulitin natin yan. Kasi after 2 years ay kailangan ko din kumuha ng M. Yun yung pinaka final na license ng motorcycle. So kumbaga sa sasakyan dito sa Canada, it's G. Gaya nga nung kung napanood nyo yung previous video natin, paano kumuha ng motor sa Canada, in-explain ko dun yung graduated licensing ng Canada. Mapa kotse or motorcycle. So kung gusto nyo panoorin nyo lang. Yung ibang AGV, nakikita ko yung sa Asia, pag bumili ka ng AGV na helmet, may kasama ng tinted na visor, tapos may kasama pang clear. So mayroon pa pang ibilian. Dito iwalay mo bibilin. AGV baka naman. So yun, wow, nice. Iridium blue. So pinlock ready na rin. So yun nga. So pakita ko sa inyo. Ganito lang siya. So ito, meron na siyang button. Ayan, kung makikita nyo. May pin. Yan yung pin lock ng tawagin. So i-insert nyo lang siyang ganyan. Insert nyo lang ganyan. Ano ba? Ewan ko nakikita nyo insert nyo lang siya dyan. Ganyan. Yung mali pa yung suot ko. Pati sa kabila. Tapos stretch nyo lang konti. So i-stretch mo lang konti. Yun. So ganun guys. So syempre tanggalin muna natin yung clear bago natin sumaga sinukot ko lang. AGV K1 Dream Time. Ayan. So clear yung niya, clear yung kanyang visor. So natin kung paano tanggalin. So para matanggal, sasagad nyo siyang ganun. Tapos meron siyang pindutan dito. Ayan. So pupush nyo lang yan. I think push down to open. Yan. Push nyo lang siya. Ganyan. Tuk. Tapos pwede nyo nang tanggalin. Tada! Ganun lang kadali. Tribo de Chihuahua. So pag naman binalik nyo, ganun din, pabaligtad lang yung process. So sasagad ulit. Medyo mahirap kung di first time gagawin ko. Medyo mahirap. Ayan. Okay, pasok na yung isa. Yung isa na lang. Yun. Wow. Boom, panis. Actually, Excel ako pero hindi ko alam bakit ang sikip nito. Ganun ba talaga? Yung mga naka-AGV dyan. Pag malaki ulo, mahirap isuot.
So yun no, nakasuot na natin no. So libre batok. Ganda, iridium blue. Ganito, ito talaga yung gusto kong kulay, iridium blue. Tapos second choice ko yung gold, kaya lang parang hindi siya bagay dito sa ano. So yan, ay hirap tanggalin. So yung clear ngayon niya is tatago na natin, inisin muna natin kasi madumi. So yun lang guys, maraming salamat sa panonood. Yan lang ating unboxing video for today. See you guys next time. Thank you for watching. Hintayin niyo yung motorcycle riding videos natin, parating yan. Yun lang guys, thanks.